Diyos maray na hapon po sa Dugabos mga tugang. Ini po si Father Boots Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon ngunyan na Lunes, petsa 27 kang bulan ning Marso. Pirang aldaw na sa mga tugang Semana Santa na. No? Kaya kinukumusta ko po kamugabos kung kumusta po ang sa indong preparasyon ngunyan na panahon ng Kwaresma. Ano? Kamu po ay nakapag kaigwanan ng recollection? Kamu po ba ay nakapagkumpisal na? Kumusta po ang mga Lenten exercises po natin? Ang tulad ng prayer, fasting, and almsgiving. Nagpapagirumdum lang naman tabi si Father Boots. Sayang naman, ano? Matapos ang 2023 Lenten, ano? Sabihin natin na Lenten season, wala tayong nagawa. Kasi Father, busy po ako eh. Abala po ako sa trabaho ko at wala sa pag-aaral ko, sa aking magawain. Wala pa akong panahon sa Diyos eh. Ito lang tabi si Father Boots. Friendly reminder man sa natabi, ano, na sana wag natin kakalimutan ang mga mahalagang bagay, mahalagang importante sa satuyang buhay, tulad ang satuyang relasyon sa Diyos, ano? Kasi ang tao ay man tabi na bubuhay lang digdi sa daga, ano? Kundi kita gabos na bubuhay para sa kahadian ng langit, ano? Sabi nga, our purpose here on earth is not only for this world, but to be with God, to be happy with God in heaven forever and ever. Amen. Kumusta po kamo mga tugang? Ngunyan daw ning Lunes, nasa paray na kamugtakan kamo, ano? Kasi baga, ito ang sabi natin na fifth Sunday of Lent, ano? Kung sa tuya nadadahog sa Ebanghelyo na binuhay ni Jesus ang sa iyang amigo na si Lazarus, no? Actually, yung mga milagro ng Panginoon, ang talagang purpose nito is not simply magkaigwa ng kangalas-ngalas, o sabihin natin na igwa ng mga benepisyo ang tao. Ang pinaka-benepisyo nito, ang tinatawag natin conversion. Okay? Ang pagbabago ng tao na maniwala sa Diyos. Ano? Tulad ng bakit niya binuhay si Lazaro? Anong dahilan? Ano? Parang maghalawig sa buhay ni Lazaro? Dahil man, ano ang importante na buhayan, sabi nga, ang paniniwala ni Marta, ano? At ni Maria at ang mga tao duman na Jesus Christ is the resurrection. Iyan mga tugang, ang muling pagkabuhay. Kaya nga, magayunon sa tuyang nadahog na ebanghelyo kasuhapon mga tugang, na dapat kita maging life giver, tagabigay buhay, hindi mamamatay. Kailan mo pinatay ang iyong kaibigan o yung kapatid mo o yung mga mahal mo sa buhay sa pamagitan ng mga masasamang salita? Ano? Nakakapatay din po yun eh. Akala mo ang nakakapatay baril? Nakakapatay ay kutsilyo, pag sinaksak, hindi rin po. Alam mo, ang satuyang mga dila, nakakapatay din yan. Nakakapatay ng saya. Ano? Kaya nga, we should be life giver. Ano? Tayo ay taga life giving. Yun, hindi death giving. Tagabigay patay o mamamatay. Ano? Dapat life giving, nagbibigay buhay. Yan ang magayon ng baga, nagtataoning buhay. Anyway, ngunya na hapon mga tugang, saro po ning recorded tape as live, ano? Parang live na rin po ini. Nga lang day ko matatanggap ang sendong mga text messages o day ko ma-entertain ang mga messages nindo kasi day ko nahiling po kasi ngunya aldaw, ano, kaming mga padi digdi sa Diocese of Legazpi po, ano, sa pamamayo kasatuyang mahal na obispo si Bishop Joel Bailon DD, ano, ay inapudan kaming mga padi na mag-attend ning recollection, Lenten recollection, ano? Diyan kami sa may Palacio de
ano ba ito? Dito sa ano sa cathedral, 'yun. Yun, may palasyo diyan eh. Nakalimutan ko yung palasyo. Pati yung mga tugang, it's just actually yung chancery nung panahon, ano? Siyempre, mga tugang, importante baga na magkaigwa kita ng preparasyon, recollection, ano? Recollect, ano? At magayon, pagkatapos kami ay magdadangog sa muyang facilitator na walang iba kundi si Reverend Father Ernesto M. Arceo OP, ang aming prior at rector, na siya po ang magtatao dyan sa Palacio de Arzobispado. Ano? Yan po. So, yan po, magsisimula yan alauna hanggang alas 2 registration. At the same time, alas 2 hanggang alas 4 yata yun ay talk, ano? 2 hours talk, ano? About the synodality, ano? And importante yun, importante sa pagiging mga padi na kita mga miyembro ng simbahan ay nagkakadarangugan. Pero ang magayon ng mga tugang dyan, pagkatapos kang recollection, ano, Lenten talk, pagkatapos kang Lenten talk, igwaning confession. Yan, importante. Yan, confession. Kami mga padi, magkukumpisal din, ano, sa lambang padi. Ano, kaya, importante mga tugang yan, makapagkumpisal. Kaya magayon na sa tuyang tema ko niyan, nakita gabos mga parakasala. Yung baga, si Simon din sa Indo ang din nagkakasala. Sabi nga sa Ebanghelyo sa aldaw na iniho, magayunon eh. Ang mensahe ng kagurangnan sa aldaw na ining Lunes, petsa 27 kang bulan ning Marso, ikalimang linggo ng Kwaresma, ang Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 8, talata 1 hanggang 11, ito po ay napakaganda. Basahin ko mga tugang, ano, napakaganda ito. Basahin natin ang salita ng Diyos, ha. Pumunta naman si Jesus sa bundok ng mga Olibo, sa Mount of Olives. Malapit po yan sa Jerusalem na. Okay? Maga siyang muli sa templo. Malapit kasi may templo doon. At nagsilapitan sa kanya ang lahat ng tao. Siyempre, nagtuturo si Kristo doon eh. Pagkaupo niya, nangaral siya sa kanila. Yun naman talaga ang ginawa ni Kristo eh. Mangaral. Sapagkat sa kanyang pangangaral, tayo ay natututo at nabubuhayan. Nagkakaroon ng, sabi nga, words of hope na sa kabila ng kadiliman, makikita natin ang liwanag. Sa kabila ng ating pagiging makasalanan, makikita pa rin natin ang ating kaligtasan. Yan napakaganda. Nga lang, dito sa Ebanghelyo mga tugang, may nangyari. Ano nangyari, Father? Dinala ng mga guro ng batas, mga eskriba at pariseo, at ng mga pariseo, at isang babaeng huling-huli sa pakikiapid. Grabe itong mga pariseyong ito, ha? Kawawa naman itong babae. Nahuli na, pinahiya pa. Dinala nila kay Kristo ito. At pinatayo nila sa gitna. At sinabi kay Jesus, alam mo, tingnan mo, gusto talaga ng subukin si Jesus. Sabi nila kay Jesus, Guro, huling-huli sa akto ang babaeng ito na nakikiapid. Grabe! Ibig sabihin, mga naninilip. Mga bastos. Mga naninilip itong mga lalaking ito, Naninilip. Mga abusero ng bubuso. Inutos sa amin ni Moises sa batas na batuhin ang ganitong mga babae. Ano naman ang sabi mo? Yun. Grabe. Talagang sinubok. Pero makikita natin ang pagkakasabi huli sila rin Alam mo, dapat mahuli itong mga taong ito kasi mga abuso nang bubuso. Sabi, huling-huli sa akto ang babaeng ito ng nakikiapid. Yun. Tapos, of course, ito, sinabi sa batas ni Moises na batuhin. Sinabi nila ito upang pagsubok sa kanya nang may maiparatang sila sa kanya. Tingnan mo, mayroon gusto lang iparatang si Jesus. Anong ginawa ni Jesus? Yumuko si Jesus at nagsulat sa lupa sa pamamagitan ng kanyang daliri.
Ano kaya sinulat ni Jesus? Siguro yung mga kasalanan ng mga kasalanan kasi si Kristo nababasa niya ang isip ng tao eh. Nabasa niya, may mind reader siya. Nang magpatuloy sila sa pagtanong sa kanya, tumindig siya at sinabi sa kanila, ito napakaganda kay Jesus, nanindigan siya. Hindi siya nagpabaya. Ito ang sabi ni Jesus, ang walang sala sa inyo, ang unang bumato sa kanya, at muli siyang yumuko at nagsulat sa lupa. Pangalawa, ikaw hindi ka titigil isusulat ko ang pangalan mo at ang ano mo dito ang kasalanan mo. Ito ang sagot ni Jesus. Ang mga nakarinig na may isa-isang nagsialisan mula sa matatanda. Bakit matatanda? Siyempre, matatanda, mas maraming kasalan kaysa sa bata. Yun. At naiwan siyang mag-isa, pati ang babae na nasa gitna. Tumindig si Jesus at sinabi sa kanya, babae, nasaan sila? Wala bang humatol sa iyo? Wala talaga. Napahiya yung mga iskriba at pariseo. Sila tuloy ang walang maisagot. Bintang ng bintang, wala naman silang maisasagot. At sinabi ni Jesus doon sa babae, at sinabi pala ng babae kay Jesus, wala Panginoon. Sinabi ni Jesus naman doon sa babae, hindi rin kita hahatulan. Humayo ka at mula ngayon, huwag ka nang magkasala pa. Yung mga kaibigan, napakagandang ebanghelyo sa araw na ito na nagpapaalala sa atin, ang Diyos ay hindi mapaghatol, kundi ang Diyos ay mapagtanggol. Babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahanin ang luluto na nakagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH.
Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng UST Legazpi. Ini po sarong tape as live, na parang live na rin po yun nga lang naka-record kasi si Father Butz po mag-a-attender o magpapartisipar sa gigibuhon na Lenten Recollection ng mga padi digdi sa Diocese ng Legazpi na pamumunuan po na ni Father Ernesto M. Arceo OP, At ang topic po nga diyan tungkol sa solidarity din, solidarity, solidarity pala, hindi solidarity, synodality. Importante, So anyway, magayon naman talaga na kami mga padi magkaigwaning pagbabago din. Importante yan 'di ba? Kailangan na ang mga padi magkaigwaning pagbabago. At alam mo mga tugang, if you will ask me, Father, what's the greatest miracle? Ang pinakamagandang, alam mo, kahit si Jesus naggagawa ng milagro, yung water was changed into wine, okay? Yung bulag kanyang napakita, yung mga pilay nakalakad, everything, yung mga miracles ni Kristo po mga tugang was meant for a change of heart, for conversion. Yan po talaga naman conversion is the greatest miracle, pagbabago. So, sa ebanghelyo na binasa natin, napakaganda. Tayo po ay tinatawag, pinangangapudan, inaapod tayo na magbakli, repentance, at hanapon ta ang mercy, at sabi nga ni mahalaga that we have also to pray for all sinners. We are all sinners Si Father Bombasi nga ni pati, makasalanan din At tatanggapin ko po. Ako po ay isang pari na makasalanan pero gusto ko ring magbakli. Gusto ko magsunod kay Kristo. Kaya nga, yung maganda yun, every now and then, bago ka matulog, alam mo, isang magandang dasal, yung tinatawag natin na, oh my God, I am heartily sorry. Yung act of contrition. Importante yan bago tayo bago tayo matulog, maghagad ka ng tawad sa Diyos at least, bago ka matulog man, may mga taong hindi na nagising. At least, nakahingi ng tawad sa Diyos. Importante yan. Humingi tayo ng tawad sa Diyos. Hindi tayo dapat manghatol. Ang problema sa atin, magaling tayong magparahatol sa ibang tao. Hindi po tama yan. We have to always repent for all our sins. Pagbago. Kaya sabi nga maganda na kita ay sa panahon ng Kwaresma ay at least nabago ta ang ugali ta kay Kristo. Arugon ta si Kristo. Arugon ta. Ang problema, sila ang inaarog mo ngunyan. Kadakol kitang pig-aarugan, inaarog ta si ganito. Pero sisay sa tuya ang talagang nag-aarog, nag-i-imitate o gumagaya. Sabi nga, nag-i-emulate kay Kristo. Importante, kita mga Kristiyano, hindi ba? Tinawag na Kristiyano, dapat tularan natin si Kristo na tayo ay maging tagapagtanggol kaysa maging mapaghatol. May mga Kristiyano, may mga Katoliko na sa halip na tabangan sa sarong tao, hahatulan pa. Daitabi, mas maganda, magtabang na lang. Kaysa maghatol ka, sisay ka naman. Importante for after all, there's only one lawgiver and there's only one judge who is Jesus Christ. At si Jesus napunta rito, hindi para tayo ay i-condemn, o hatulan, kundi si Kristo napunta rito sa atin, parang tayo ay ipagtanggol. Okay? Alam mo, kung may tagapaghatol, kahit doon sa Old Testament, ang accuser, yung palagi nagkakandem, ay ang demonyo Kaya ang sagot na, ang tanong baga ni God kay Adan at kay Eva, who told you that you were naked? Yun. Because yung demonyo, sinabihan sila, now, nakakain na kayo, yan, naked na kayo. Kaya ngayon, sino nag-akusa? Hindi ang Diyos.
Kaya mula noon, hindi talaga nag-aakusa ang Diyos. Ano? God does not accuse. Okay? God makes us always binibigyan tayo ng pagkakataon. God does not condemn the sinners but reconciled. Okay? Talagang binibigyan tayo ng pagkakataon. Ano? Actually, sa dasal ng Hail Mary, magayon doon, pray for us sinners now and at the hour of our death. So, tingnan mo, call upon God's mercy on behalf of sinners. Kaya, we have to pray for all our sinners. Magayang bagayan. Sabi nga doon sa sulat ni San James, Santiago, chapter 4, verse 11. Do not speak evil against each other. Yun. Huwag tayong manira. Dapat sabi ko kanina sa simula pa lang ng ating programa, yung kahapon, yung magandang gospel kahapon, let us be life-giving rather than mamamatay. Magbigay tayo ng buhay. Paano tayo magbigay buhay? Magbigay ka ng pagkakataon sa tao. Give them another chance. Ang problema sa atin wala na. Kasi nga, tingnan natin, yung ating mga judgment, palaging may bias Paano may bias yan? Kasi based on our mga categories natin may bias na yan. Hindi godly standard. Alam mo, isang dapat matutunan natin that we have to follow the law of love rather than the love of the law. Itong mga Pariseo, makikita natin, mahal nila ang batas, pero hindi nila sinusunod ang batas. Yun, iba yung sa pagmamahal sa batas, sa pagsunod sa batas. Ano ba yun, Father? Hindi ko maintindihan yata. Ganito yan. Itong mga Pariseo, kung bakit, itong mga eskriba, nag-aral ng batas yan. Sumusunod sila sa batas. Okay? Pero ito tingnan ninyo, literal na literal. Walang mercy. Kahit nasa kanila, sasabihin nila, nasa kanila ang katotohanan, always, sabi nga, kami mga Dominicans, di ba? Truth ang amin talagang pinangawakang katotohanan. Pero, wag dapat namin kakalimutan ang mercy. Dapat yung truth must always be coupled with mercy and hindi lang justice, but truth should be always coupled with mercy and charity. Yan ang importante. Alam mo, pag nakalimutan kasi natin yung, kahit sabihin natin, Father, totoo naman Totoo naman. Oo nga, totoo yan. Pero kahit na totoo yan, dapat naman, nandun pa rin ang tinatawag natin na mercy. And charity. Yun. And that is the law of love, not the love of the law. Yan ang problema sa atin kasi gustong-gusto natin patunayan na ako, Father, masunurin ako sa batas. Okay, masunurin ka sa batas. Pero ano naman nangyari sa iyo? Masunurin ka nga sa batas. Pero marami ka namang inaapi. Marami ka namang pinapatay. Marami ka naman, tingnan mo, ano ba nangyayari? Sabi nga ni St. Ambrose, hindi ba maganda pagkakasabi? You cannot heal yourself by wounding the other. Kaya do not inflict wound on other people. Akala mo, magagamot ka dahil sa ikaw ay gumagawa ng ganito? Hindi po Ang importante pa rin mercy and charity. Kaya after all, lahat tayo makasalanan. And sabi nga sa Bible, we will always fall short pagdating sa justice. Kaya kung ikaw ay napunta sa langit, hindi dahil ako'y nagpakabait. Hindi yun Dahil sa awa ng Diyos. Yun ang napakahalaga. Hindi sa gawa ko, kundi awa ng Diyos. Ang problema natin hindi, ako'y pupunta sa langit. Bakit? Gawa ko ito Wow, okay ka. Ganun ba yun? Always sa awa ng Diyos. Kaya yung mga nasa langit,
hindi makapagyayabang doon eh. Dapat lang nandito ako sa langit, entitled ako. Bakit? Nagpakabuti ako eh, nagsakripisyo ako sa lupa eh. Wow, mali po yan. Ano? Kaya nga doon sa langit, wala silang masabi kundi salamat po, dahil sa awa po ninyo. Yun, lahat awa. Kinaawaan tayo ng Diyos. Pairali natin ang sabi natin ng batas, walang awa. Ano mangyayari sa atin dito? Ano? Magulo. Ano? Pero pairali natin ang awa ng Diyos at ang pagmamahal ng Diyos. Ano mangyayari? Magiging tayong mabait, magiging tayong matulungin, magtutulungan tayo kasi tayo ay may awa. Ano? Kaya tingnan natin, ang tanong bago ko magbigay ng oras mga kaibigan, may awa ba tayo sa isa't isa? Naaawa ba tayo sa isa't isa? Oh? Or sasabihin, ako naman pala kawawa, pero wala kang awa. Importante mga tugang, may awa. Sabi nga, mapapalad ang naaawa at may awa dahil sila kaaawaan din ng Diyos. Babalik muli si Padre Boots pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indukang Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Tara na, sabay ka na. Tara na. Saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Magbibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. God is good. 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 He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. And by the way, gusto ko pag giraray param sendo na iniho tape as live kasi si Father Boots nag-a-attend po ng Lenten Recollection kay baka din mo ang mga padit digdi sa Diocese of Legazpi. Ano? So, nandun po kami sa katedral. Ano? Kaya, pero, syempre, si Father Boots kasi mahal na mahal kayo. Ayun, di ba? Totoo naman eh. Kung hindi ko kayo mahal, iwanan ko kayong bahala kayo sa buhay nyo. Hindi pwede. Mahal ko kayo eh. Love na love kayo ni Father Boots, kaya araw-araw bibigyan ko ng impormasyon, inspirasyon, at bendisyon. Okay? At nagpapasalamat po ako sa patuloy ninyong pagsubaybay sa programang Maray na Hapon. Ano?
alam mo, ipadagos na mga tugang, kaso bago tayo break, sabi ko, may awa ba tayo? Awa. Importante yun eh. May awa. Naaawa. Alam mo, ako po bilang chaplain sa UST Legazpi Hospital, pag may sakit, talagang hindi po talaga maalis sa akin yung awa ko. At mabuti na lang po, mayroon naman meron tayo diyan na tinatawag na social worker, si Andrea Quiros, and by the way, panalangin din natin siya kasi nagkasakit siya at sana po ay gumaling na siya. May sakit kasi. At magaling yan magaling si Ann, at doon mga tugang na yung social kasi hindi lang spiritual hindi lang pastoral po ang aming pagtulong sa mga may sakit. Social din Paano? Mabuti na lang meron kami dito tinatawag na IMAP. Ano yung IMAP, Father? Yung MAIP pala, IMAP. MAIP, Medical Assistance. MAIP, Medical Assistance for Indigent People. Sa mga kapatid natin na talagang kapuspalad, na wala talaga sila. Mahal baga magpa-hospital. Pero alam mo, dahil sa mga tulad ng ako Bicol, yung mga politicians, tumutulong ang probinsyano o ang ating mahal na congressman, tumutulong sila sa atin. Kasi kailangan naman talaga. Saan naman kasi kukunin ang pagtulong? Oo. Siyempre, sa mga tumutulong. Kaya may awa. Importante may awa tayo. Huwag tayong maging mapagmata. Ano ba ibig sabihin mapagmata? Mapanghusga? Yan, huwag tayo mapanghusga. Kasi actually, mahalaga din po mga tugang ang pagpapakumbaba. Siyempre, limitado rin po kasi ang ating hindi naman ang UST Legazpi Hospital is not a government hospital, it's not a charity hospital, but at least nakakatulong po tayo. At marami pong salamat sa mga tumutulong. So, yun. At yun na importante, magtulungan tayo dahil sa awa. May mga taong may awa, hindi nanguhusga. Importante yan napakahalaga po yung may awa. So, yun. Alam mo, yan, sabi ko nga, bilang chaplain, na pagaliba, inaanoint ako, there was a time sa ICU, iyak nang iyak yung mga anak kasi yung nanay nila ay talagang critical. Ang magagawa ko lang is siyempre be there. Yan lang naman be there. Yung presence mo naman Alam mo minsan, importante wala kang masabi, minsan wala ka naman talagang maitutulong financial, whatever, pero at least nandun yung prayer. Sabi nga, Father, importante yung prayer mo, yung nandito ka, in other words, sinasamahan ninyo kami. Yan ang naman importante, samahan natin. Lahat tayo, may paghihirap, samahan natin kaysa yung magpapahirap. Alam mo yung mga escriba at pariseo, totoo, sumusunod sila sa batas. Pero anong ginagawa nila? Ang ginagawa nila? Pahirap Pinahirapan nila ang kapwa-tao nila. Huwag naman tayo magpahirap ng kapwa-tao natin. Ako, nasa administration din po ako. Nakita ko rin po yung mga tao. At ito po, nakikita ko kasi itong mga empleyado namin sa hospital, binibisita ko po yung mga bahay nila. May tinatawag kaming yung bahay patrol. Ano ba yung bahay patrol, Father? Ito po pag parang maintindihan ko kung saan sila nanggagaling. Malalayo pala. Pagkatapos ang bahay nila, ganito lang, simple lang. So, biniblisan ko ang bahay nila. Yan important, at least maganda po yun. So, nakikita ko na wag tayong manghusga, kaya ganon. Oo. Alam mo, dapat importante yung may tayo, may awa, nakakaintindi. In other words, wag natin pahirapan. Yan lang naman importante. Bakit mo pahirapan yung tao? Kaya alam mo, sa pagkukumpisal, hindi ko na pinahirapan yun. alam mo
yung ebanghelyo sa araw na ito, mga tugang? Parang yung pagkukumpisal ito eh. Ano? May mga pagkukumpisal. Oh, ano mo ang ginawa ni Kristo? Simple lang eh. Simple lang eh. Oh, at siguro nagkaroon talagang pagbabago itong babaeng itong nahuli nakikiapid. Ano? Ang sinabi ni Kristo sa kanya, babae, nasaan yung mga hahatol sa iyo? Oh, wala po. Oh, wala bang humatol sa iyo? At sabi ni Jesus, wala. Ano? Sabi ng babae, wala. Hindi rin kita hahatulan. Yan ang makaganda. Huwag tayong maghatulan. Ang problema sa atin, hinahatulan natin kaagad. Akala natin, porque ang damit niya ay ang gara-gara, mayaman na yun. Ay, hindi pala, hiniram lang naman pala yun. Pero, alam mo, minsan, may magyayabang din kasi sa atin, nangyayari, ano? Pero alam mo, minsan, diba, yung damit niya, akala mo, hindi mayaman, simple lang manamit, pero ang yaman-yaman pala. Yun simple lang eh. Akala kasi natin panghusga. Alam mo sa Amerika, ganito ang ginagawa nila. Yun pag may mga aplikante na magtatrabaho, ang gagawin niya, itong may-ari mismo ay kunyari, hindi magpapanggap yun. Magpapanggap na hindi siya may-ari. Parang gano'n lang. Kasi hindi siya nagpapakilala. So, ang nangyari ay yun. Pagkatapos, doon nalaman na naman kaagad ng tao, yung yung mag-interview. Nakikita niya na kaagad na yung taong ito ay mapagmata pala. Yan, mahirap yan. Alam mo, maganda po yun. May pakumbaba talaga tayo. Yung magmamayabang. Mas mahalaga na huwag tayong maghatol. One time, yung palang tao ay siya palang may-ari pero humihingi ng pera na ganito. Pagkatapos nung sa interview na nakita niya nag-iba lang ang damit. Siya yung pala. Yun, hindi natin, sabi nga, do not judge the book by its cover. Read it, basahin mo muna. Akala kasi natin, ang ganda-ganda ng libro. Sabi nga, do not judge the gift by its wrapping. Akala natin gano'n. Hindi po. Sabi nga, persons are gifts of God to me that come all wrapped so differently. Some so loosely, others are tightly, but wrappings are not the gifts. Tama ni, balot lang yan. Hindi yun ang regalo. Akala kasi natin, magandang pagkabalot, yun na yun. Hindi po. Hindi po. Sabi nga, hindi po lahat na kumikinang o kumikintab ginto. Mag-ingat po tayo. Ang problema kasi sa atin, mahilig tayo mga panlabas. Sabi nga, madalas tayo kasing manghusga. Kadalasan, nais nating, sabi nga, pumuna sa sala ng iba upang di makita ang sarili natin sala. Alam mo, napakaganda yung aral na ito eh. Napakaganda na si Jesus nga sa Ebanghelyo, nakita natin, di ba? Ay yumuko at sumulat sa lupa gamit ang kanyang daliri. Ano kaya ang sinulat? Siguro, tingnan ba, sige nga. Di kaya binigyan niya ng oras ang mga Pariseo upang mag-isip? Alam mo, ganun po talaga. Ang Diyos nagbibigay sa atin ng mga pagkakataon. Madali lang sa atin ang makita ang kamalian ng iba. Madali. Mali ka dyan. Pero, nakikita ba natin ang kabutihan? Alam mo, sabi nga, capitalize the little good things that other people have. Okay? So, yun po mga tugang capitalize. Wag natin titingnan lagi yung kamalian. Tingnan natin anumang bagay na mabuti. Palaki natin ang mga mabubuting bagay kaysa maliliit na masasama, pinalalaki.
Mali po yan. Babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulo't lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, pamphlets, mug, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders, and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. God is good. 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 He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Okay mga tugang, balik pa tayo sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sabi ko pa nga tugang, si Father Boots nasa Lenten Recollection ng mga padik, kaya ako po ay nag-tape as live na lang, no? At sa tuya pa rin pinag-ulayan mga tugang ang palaki natin ang kabutihan kaysa ang kamalian, kasamaan, kasi mahilig tayo magpuna, ano? Mahilig natin husgahan ang tao, ano? Kaya tingnan mo, sabi nga, madali kasi natin makita ang mga pagkakamali ng iba pero hindi natin nakikita ang ating mga pagkakamali. Ano? At sabi nga, panahong ito, humarap ka naman sa salaming. Matagal ka niyatang hindi humarap sa salaming. Sino ang salaming mo? Father Boots, ay ang salaming ko ay walang iba kundi ang Diyos. Na pag nakikita ako ng Diyos at sasabihin niya, wow, okay, you are my son. Yan. You are my priest. Wow. Thank you, Lord. Yan. So nakikita ko ang sarili ko at sasabihin ko, Lord, sorry po. At ako po ay makasalanan. Gusto ko po na patawarin mo ako. Yan ang naman importante. Hindi, huwag tayo magmamayabang-yabang. Ano? Kaya naman sabi nga, madali natin sisihin ang iba kasi madalas natin tingnan ang kanilang pagkakamali. Mahilig tayong magmanisi ng ibang tao. Kasi siya, nagkasala ako kasi, Father, dahil siya eh. Bakit? Hindi ba ng pagkasala mo dahil ginusto mo? Hindi dahil siya. No? Kasi, Father, dahil sa kanya, kaya nagkasala ako. Hindi, nasa iyo yan eh. Kaya, alam mo mga kaibigan, wag na tayong manisi ng iba. Sabi nga, if you want to grow, stop blaming. Okay? You can never grow by blaming. You can only grow by accepting who you are and what you can do. Yan.
Kaya wala nang sisihan, wag mo nang kung meron kang sisihin mo ang sarili mo, at pasimulan mo ang pagbabago, Alam mo, makahulugan ang winika ni Jesus. Sinabi ni Jesus doon sa mga Pariseo at mga Eskriba? Kung sino man ang walang kasalanan, wala tayong makasalanan, di ba? Walang sino makapagsasabi sa harap ng Diyos, wala po akong kasalanan. Wow, okay. Siya ang unang pumukol sa bato sa kanya. Yan. At mainam na binigyan natin ang ating sarili ng panahon upang magnilay-nilay. Sa panahon ng Kwaresma, maganda po talaga yan eh. Wala tayong ipagyayabang. Sabi ko nga sa inyo mga tugang, kung meron man akong ipagyayabang ko ang awa ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, ang pag-unawa ng Diyos. Yan ang pagyayabang ko, hindi yung aking sarili. Kaya napakahalaga sa panahon ng Kwaresma mga tugang suriin natin ang ating sarili upang matuto tayong sisihin ang sarili sa mga gawang mabuti laban sa Diyos at sa ating kapwa. Iwasan na natin ang pumuna sa sala ng iba. Kasi yun nga Father, paano ko naman maiiwasan yan? Kasi palagi ako nakakakita ng kamalian. Ito na nga, si goodness. Alam mo, napakaganda yung ginawa ng Diyos sa unang sa Genesis, nang nilikha ng Diyos. Everyday, anong sinabi ng Diyos? Everyday yan And God saw and said, it was good. Nang nakita ng Diyos, anong sinabi ng Diyos? It was good. Yan. So, yung nakikita ng Diyos, ang kabaitan, kabutihan ng tao. Yan. Kaya nga, kung may nakikita man ang Diyos sa atin ng kasamaan, binibigyan tayo ng chances o pagkakataon. Yan po ay napakahalaga. Napakahalaga. Kaya iwasan natin ang pagpuna sa sala ng iba o pagkakamali ng iba. Kung gusto natin ituwid natin na may pag-unawa, may pagmamahal, hindi ipinapahiya. Ang problema kasi sa atin, pag tayo nagtutuwid, tingnan mo ang ginawa nito, pinahiya ba yung babae? Gusto nilang, pati si Jesus gustong ipahiya ng mga Eskriba at Pariseo. Sabi nila, bakit dinala ng mga Pariseo at ng mga Eskriba yung babaeng nahuli nilang sa pakikiapid? Kasi upang subukin si Jesus kung si Jesus ay mabuting tao. Kasi kung mabuting tao siya, susunod siya sa batas ni Moises. Ulitin ko mga tugang. Alam mo si Jesus, ang inutos niya, the law of love, not the love of the law. Yun. Hindi baliktad po yun ulitin ko the law of love, ang batas ng pag-ibig. Hindi yung mahal niya ang batas pero hindi naman siya mapagmahal. Hindi, may mali po yun. Mapagmahal nga siya sa batas pero hindi man siya mapagmahal sa tao. Okay? Mahal niya ang batas pero hindi niya mahal ang tao. Mali po yan. May mga taong ganun legalistic, mahal naman nila ang batas. Kaya nga, pero hindi nila mahal ang tao. Kaya ang gagawin nila sa tao, parusahan mo yan, patayin mo yan. Kasi ayon sa batas, hindi ba? Sumusunod lang naman tayo sa batas Wow, ang galing mo Ang galing mo sumunod sa batas, pero hindi ka sumusunod sa batas ng pag-ibig. Ano ang batas ng pag-ibig? Ang batas ng pag-ibig, ibig sabihin, itrato mo ang tao na tao, hindi isang object. Actually, madali lang yan Hindi, ang tao po, hindi bagay. Ang tao, may buhay. Ang bagay, walang buhay. Yun. Ang problema sa atin, binabaliktad natin Kaya mahirap po mga tugang iyan. Kaya nga, yung mga sinasabi nga din the beggars of love, nagiging victims of love. Because ang pag-ibig, hindi naman talaga, you don't have to beg it. Love is to be given. You don't have to beg to the point that you become victim of love. Ulitin ko mga tugang mahalaga ito Totoo
may batas. Pero ang batas na yan ay para sa tao. Mahalin ang tao, itrato ang tao, hindi parang ang tao ay husgahan lagi ng batas. At patayin ang tao dahil sa batas. Mali po yan. Ang batas na hindi nakakatulong sa tao ay hindi tamang batas. Hindi matuwid na batas. Tawag natin yan, batas na yan, batas na ginawa ng tao yan. Para sa kanyang tawag niya self-preservation. Hindi talaga tunay na batas sapagkat ang tunay na batas nagliligtas. Kaya ang batas na hindi nagliligtas sa tao ay hindi batas. Yan ay pahirap. Kaya mga kaibigan, napakahalaga ito. Sa panahon ng Kwaresma, maganda po na tinuturuan tayo ni Jesus na tingnan din at pagnilay-nilayan ang ating mga pagkakasala. Okay? Sabi nga, tinuturuan tayo ni Jesus na sa halip tingnan ang kamalian ng iba, magnilay-nilay tayo. Sabi nga sa Bicol, maghurop-hurop tabi kita. Sa panahon ng Kwaresma. Kaya kami nguyan ng mga padi sa Diocese of Legazpi, yaon kami, naghurop-hurop. At mangumpisal din. Kasi ang mga padi may pagkakasala. Kaya inahingi ko po, kaming mga padi, ay patawarin din ninyo. Kasi kami may tao din. May pagkakasala din. At ipagdasal na po tabi nindo. Ganun na lang gawin ninyo. Kasi ilibak pa rin ninyo si padi. Minsan ililibak mo si padi. Alam mo si padi, may kasamang babae. Yun. Ay si padi, mas wadong sa kwarta yan. Paralibak si padi, di man na tayo, paralibak ko ng mga padi. Ipangaji sila naman tayo sa mga padi na magbakli. Yan. Importante mga tugang. Kaya ipangaji tabi nindo si Father Boots na magbakli. Iyo man tabi. Iyo. Kasi kami mga makasalanan din po kami. Kaya nga kami humingi ng tawad sa inyo. At ito po ay napakaganda. Ang formula ni Jesus Christ, simple lang ito. Humayo. Sinabi dun sa babae, humayo ka. At mula ngayon, huwag ka nang magkasala pa. Yan, sin no more. Yan ang tanong. Paano, Father, ako hindi na magkakasala? Umiwas ka na. Umiwas ka na at pumunta ka na sa mga taong makakatulong sa iyo. Kung sa psychology nga sa guidance counselor, magpa-debriefing ka. Magpa-debriefing. Bago. Minsan maganda po yun mag-iba kang lugar. Kasi minsan, nagkasala ka na dito, pagkatas ilalagay ka dito sa lugar uli, magkakasala ka, mahirap po yan. Mag-ibang lugar ka na lang. Kung hindi man, baguhin mo ng pag-iisip na bago at yan. Anyway, ipagdasal po ninyo kaming lahat ng mga pari at patawarin po ninyo kami sa aming mga pagkakasala. Okay? Maraming salamat po at sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon sa pagitan ng pagtataw ng impormasyon at asin bendisyon. Abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. Ito po muli si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, Diyos maray na hapon po sa Endogabos. Padagos niya to